Kinikinig po po niya po ng Espiritu Santo. Ingin manatili ang kagalingan. Kaluguran po kapag susundo mo ikarang pamaglabi kaniting panahon ni Quaresma. Managsanang dalutamo panandaman kaya pagdiwang ng kasakitan, kamatayan, pamasukin ng bebe ng Panginoong Yesu Cristo. Yan palupayan, lalutang pundamangan ng grasya, pagkalugdang iting panahon kaya malulutang ang gitaw ng kaya pamikasal at paniwala ng pakalugdang. Kingin mo kapaman at atang ngayon manalangin, magtumpisan amin ang po. In Diyos sa mga kalulu, at kay kayo kapatid, hindi kasama ang pina, ipanisip, pamamamano, ang pambanganyak at ikaw, at ipamagtaman ng gawa, imaya, asupat ko sana ng deba, kasalanan mo babae. Huli nito ay panagapupo pag doon ang iyak kapilang ng pere, karin sa mga pilang pupunan, at kay kayo kapatid, In Diyos sa lubos may paya, pakaluluwa ng tao, at ipapatawag na ng kasalanan tao, idala ng atasan, tingin, mananalo. Amen. Inginu manatili ang matabi kaya kailan. At kaya tinurin. Pamamasan iba, kimayang pabalita ang pangkang sanbukas. Kagaya ng Panginoon. King panahon na ito, ikinalang binigyan Jesus ni Pedro, Juan at Santiago, king bundok-bundukan bang mananangin. Kabang mananangin niya, binaliwaya ang itsura, lupa na, at may makasino king puti inimalanan. Kabulabod at inadwang taong may aking kasabi na, Ilanemi, the voices of the deeds. Makapindas ingemunan kaligayan at kasabi ni Jesus. Isasabihan daw itungkol king malapit na ng pamanupan, king parasan ng Diyos, king kapamilatan ng pamamatay, karing Jerusalem. Matutuyang manyaman ni Pedro at di kaya Bera, dapat may pagising at ikinday kaligayan ng Jesus at poting at magdarang, makakatalagan kaya Bera. Inyang darakwan na ni Jesus di gadwa katao nga ng Pedro kang Jesus. Maestro, bayang inketita na, gawata mo matungkulo, metong para kaya, metong para kang voices, at metong para kang Elias. Tunay na may balo, hindi sasabihan. Kamang magsalita pa, dito yung metong na biga at tigpana. Bitakutan na rin agad, inang ituloy ka kanila ang biga. At nanang metong na siwala ang ibang biga, iti, iya'y manakpo, ikarako pinili, pakiramdaman niya. Inyang dito ba may magsalita yung siwala, igibdeng yanang dili Jesus. Inigib na rin agad dinig bagay niya, nagararang benita ng ninuman, king panahon na ito, tungkol, inigib na. Ang bayang pabalita ni Ginoo. Papariyan kayo, O Kristo. Kaya parang gusto na pala yung sine. At yan naman yan, hindi pa naman sine. Ito na yung karanilang mo. Kita mo mahilig manabe kay kareng sine. At wala kong bagay, paleta mo nakakit kay sine. Kung bayo ka, bayo
Kota makalog na. There are always two nadwala at pagkalaskas na yan. Ingat ko, at now showing ang po namin ng meta. O, nagbigang malbesi na rin. Now showing and coming soon. Yan naman ngayon, hindi ka rin pelikula o mag-umpisa na yung palabas talaga at yung papasinag. Ito ang daan ang pelikula. At toda kong managweta mo, di mo, meron din ngayon, may magiging ko rin ang pasinag. At yung nakakakit na sana, o tagigit may pasinag, burimit ang ben. Uling makaya kayo, o kaya completely action, o kaya drama yun, o kaya love story yun. Kaya sasadya mo na naman, manipon na kapakanin ba? Bakit po natintahin lang, pero pasinag na buri mo? Alberme. Ngayon ang dala ko, may pasinag. They coming soon. Uling manierang patalastas. Manierang, yan, mininawas daw, pasinag. Magpasinag lang, kaya bagay daratang. Kaya bagay pwede mong alben. So there's always a coming soon. Kaya now showing. Nano po yung relasyon na rin bagay ka rin? Kaya sabihan kaya yung gospel tamo. Well, lalo ba tayo, yung istorya na ipamanaliwa ng maske ni ginutang Yesu Cristo. Kaya pasinag na tingin, nung nanuin kayo makapanaya tayo. What awaits the Lord? Nung nanuin makapanaya kayo. Bakit? Nanuwari in now showing para kay Tito. Nanuwari in realidad. Kibyan na ni ginutang Yesu Cristo na panandaman na at asaksyan na at apanalben na rin kaya malaga. Alam na kaliwa, nunen in kayang kasakitan at in kayang kamatayan. That is the now showing para kibyan na ni Ginutang. Nanuin kayang dalanan. Tuwid na, in palabas na akin na at asaksyan na din talakutin din kayang talaga. And having the transfiguration was a means for the Lord to show His apostles na bakit na karin kayo talaga na alimawang kabut itang palabas na yakin yang makarigil patri. There's a coming soon. Ating coming soon. Kingbiyena ni ginutang Yesu Cristo at waping in kayang kalibin. Waping in kayang glorification. So there's always something that will happen after kay dalana na ni ginutang Yesu Cristo. Yan natin yung tuwing ba? Itala na ng takaw showing kay kaya abang kasalukuyan namin ng mabibye, in now showing na di kanatamang takal abang na mag-isakap na ninyo. Pero nung nalaman namin na pitutuliran lang di kanatamang mas takal yung pamikatalo. Naging pamagkakbenta kayo niya. Ingat mas madalas. Ing masakit ang po'y mabayan. More we experience more struggles in life. We think ing mas madalas di nga naranasan tao masakit at mabayan. Opo ang tutwata na yung kabut masakit Ewo kabaw mabayan, ngunit dapat sakit. Maranang tanang, marandaman. But through all the
struggles in life, nakita mo po kay naman niya. O ini tuturunan kay naman. Ningan mo nakikita niya, unnaturally, there's always something coming soon. There's always something coming soon. Nung ini-showing mo, ating coming soon. At itang coming soon, sasabihan na ating kinakang kasalpat na yan, natutulong ang mapangyari. Kung itamuling sintina na ating sasabihan na ng ito kinakang yan, inaldo. Gagal kay kinakang yan, alam kasiguraduhan. Alam assurance. But faith tells us, in kasalpantayan, in sasabihan na kinakang, di naman na ingapon ito, tutulak. Tutulak ng aman na ninggin. Di naman po nagsabihan na kaya katatakot, manaling ka sa tutulak. Ing po nagsabihan na kaya dumapit ka na, di nan akong kasnawan, di nan akong kapaynuan. Tutulak ng aman ng malit. Tutulak. Ay natin, ingamanong beto manimdamdam kaya ng Ebanghelyo may nil. O ang daratangan tana, daranasan tana, kaya now showing na rin kaya katamang biyen, denibiyay yung bagay masakit at babayan, sasabihan na itang salita, siwala, na menibatan kay Beto Mabiga, nga na, o hindi, nga na, in pinili, inganak kong pakabatan, ano po sila na? Pakiramdam. Listen to him. Pakiramdam kayo. Pakiramdam kayo. Karin kayang ama. Hayapin para kay halaman po anting kalasan tayo. Anting kalasan tayo. Meron na pagkalog na kay katao. Ni kaya nakakasan tayo. Wapin itang nudara lang ka man mabayan. Dara lang ka man masakit ni kaya niya. Eka paisamon kaya nagkapanandaman na alala kang palay. Alala kang pag-asa. We should never put ourselves down because of the struggles in life. Agyang kapilan, yang kapaisaw o ayray, karendaratang akapagsubukan, daratang ang mabayan, o daratang ang masakit ingye. Ulimpotang ito, pepaisaw ka, karening bakit karening, meron po po'y pawaganan nila. Alakang kasalpan na yan. You have no faith. You have no faith. Alakang kasalpan na yan. Pero nung maging kang kasalpan na yan, era ka pwedeng itamsa, era ka pwedeng itumba, era ka pwedeng isaw. Di masakit, di mabayan, di ka magsulat. Why? Uli natin coming soon. There's always something coming. Ita ang pagkalit na kitatago, dito may. Kaya naman, kita mo po ng pamabasa, tingnan yung istorya ng Abraham. Ing tatang naman na ni kasalpantayan ni Abraham, father of faith.
na ikawang sasabihan, totoo. O sige ka, dalawa kayo, maka, pag-bingko, pag-picture, pamitnan mo na, lagyan mo, magkagabi. Hindi ka pa hindi pa yung bilang patuloy na iksasabihan ng Diyos, totoo para tayo. Pero, hindi mayan nga para Abraham. Kuring ito makapagsubukan na delanan Abraham, bang patunayan na kayo kasalpantayanan, wag initagdaon na yung kaya anak. Ewan. Hindi ka bumugtuma ng anak. Hindi ako mo. Dalami ang anak niya sa karin. Hindi ako mo na sakripisyo. Ay na bumena na yung paktakan ng anak na ibigin niya na. But that is me. Hindi ka sa patay. Hindi yung megin pa. Nagagay ako. Makasadya na itayaan. Hindi na inganak na. Kaya kami ito. Ikabulihan na in Diyos. Because he had faith in God. Kaya, hindi na rin kaya katawag hindi pa masosyata. Ngayon kasalpantayan ka sasabihan ka katawag. Ngayon pangarap na ninamang inutimba ng meron kaya na mangayon ka ba? Mangayon ka ba? Pinagpago kaya ng Bebis yata kaya kaya bakit? Seek, knock, and ask. Huling dito kaya kayong mga katao, ingibigay yung mga kaya anak niyo, imatsura, numanyawa niya ba? Dito kaya kayo man, imangiyaibigan, kaya anak niyo numanyawa niya tina. Nungi kayo na, mga rock na kayo, bago yung panamang iiye, nung nanamayak ka rin anak yun, ako pa. Ingyan ko huwag yung ibiye o ipagkalukya kayo, nung namin anawagan ka. Nungi kayo mga rock na kayo, bago yung panamang nanamayak ka ipagkalukya, ako pa. Maya pa na. Kaya ini kaluguran ko kepada dia in masalah buri nanti pemoga yang kata kita mau show dan kira dia there's something coming soon. Maniwala ka, manalig ka, manapin ka kaya dari kapag katatakot. Manalig ka. Uli natin nakata. There's always something coming soon. There's always something coming soon. At itang coming soon eh, sigurado, makakaya kayo para kayo. At ipera katawin coming soon pa, ikat sasabihan sa Pablo, ikat ang pamamasa. Itama na may baler na katawag ng daro. At data niya yung daro, ingkera na pagbigas. We are all citizens of heaven. At ita, impeka ultimata tao, coming soon, ingkera namin. Tapos ngayon, ikasalukuyan tamang pamibiyagin, ikera tamang pamagakbe, now show. Pero, incoming suka, at kaya niya, talagang tapos ngayon, tayo sa
So, ngayon po, Miraculous, Fiesta ng San Jose. Ito po ating oras, yung mga tao po, lalo na rin tata. Aling San Jose, yung patruga ay tata. Ay mga fiesta, gaya po fiesta ay San Jose. Yung medong March 19, mapin yung pangatata ng San Jose. Yung May 1, yung San Jose, Talapagobra. St. Joseph the Worker. Kay 19 po, March 19, St. Joseph, the husband of Mary and the father of Jesus. At kay Mary's po, alatang misa, alatang power, kay Katamis Smith, alatang power kay Mary's pag-umpisa, alas 6 na nilaba hanggang alas 6 na nigbeni. Kanya sana pinapaling panahon yung lahat ng power, kanya bibigyan ko sana kay paling, no? Yung lahat ng power, gawa ng mga nalayete o kaya po mga malay, yung bibigyan natin kay paling, yung panahon. So, ang aking po kay kapadulot, kaya tamang kamadera, may palwado po ay kanilang larawan at Lenten exhibit tayo po hanggang March 13. Kanya, po pasinag na, patalastas na, kaya naratang malerdo. Kanya, isa po po makasyal, kaya kinatapos naman, kaya Aldodo, kaya mamapis kayo po, isang trinchero po, at suketa, no? Manalangin kayo, karenting nanaw, lalo na sa Trinchero, kay Virgen Dolores, kaya kapag sa tuwing Debile, ang tabi kayo, kay now showing na kay kayo here. At pabagada, kaya mga padulot kaya matapos, yung nano ng mga panay, what is coming soon? Kaya ila kasina, ila rin patalastas na naman po ng kapanayan tao tingin. Yan, kaya magkaranasan kaya hindi naman po para kayo yung makamakma. Kaya karanasan ngayon kasalukuyan, mapit kayo karet. Talagang po ngayon para gawin karanasan. Yes,
ating